Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below of course para sa mga katanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo ako makakontak kung meron pa may ilang katanungan dito sa aming yard. So ayun na nga guys, it's been a while since our last upload. Pasensya na nga pala muli sa inyong lahat kasi na-busy din kami sa paglilinis ni partner dito sa aming yard. Dun sa mga ginawang breeding pen. Andun din sa mga puno ng niyog dati guys na pinatumba namin. So nilinis na rin namin yung sa likod banda namin. So sa ngayon medyo magaan-gaan na lang yung trabaho. At least nakuha na yung mga ilang palwa ng niyog na yun yung talagang pinaka marami. So okay naman na din ako doon kasi later on kapag ako na yung maglilinis is pwede naman or kaya ko naman na din. Since konti-konti na lang din yung kailangan na linisan. At the same time, dun sa aming mga breeding pen guys, actually hindi pa kami nakapaglagay ng net dun sa isang breeding pen namin pero soon, ako na lang din siguro niyan. Anyway, yung ating topic for today, it's all about deworming guys. I know, or siguro sa mga nakakakita na aking previous video, marami na nakakaalam tungkol sa deworming. Pero babalikan ko in this video guys kasi may mga ilan nga kaming binibigay sa mga malalaki, tapos sa mga maliliit, of course, iba-iba yan sila ng mga pamurga guys. Pero bago yan guys, papakita ko na muna yung mga ilang nilinis na namin dito sa aming yard. And of course, maglilinis din tayo ng ating brooder. And sa ngayon, baba na muna tayo guys dun sa kabila ng aming yard kasi nga dalawa lang kami ni partner. So, hindi namin matapos-tapos in one day. So, ayun, ito yung mga ilang improvement guys or yung mga ilang nalinis na namin dun sa likod ng aming yard na pinagawa namin. Bale, ito guys, nandito tayo sa back part. Actually guys, hindi pa siya totally linis. Napakadami pa ring mga yero guys, may mga kahoy pa. And yan nga pala sila Apollo. And ayun nga pala guys, may mga tubig-tubig pa. Actually, nagsastagnant siya or nagsastuck talaga siya in a certain area. So yan pa yung kailangan naming ayusin ni partner soon. Pero other than that, yung mga palwa ng niyog guys, so matatanda nyo nung nakaraan nung nagpaputol tayo, ang dami-dami talaga dyan. Pero nagawa na namin yun ng paraan guys, and ayun na yung itsura sa ngayon. Ayan po, and nga pala update dun sa mga yero na nilagay o yung mga pinagawa namin. Ayun na yung itsura sa ngayon guys, and actually eto, kukunin pa namin to kasi hindi pa yan final din dyan talaga kasi lalagyan pa yun ng yero dito guys para hindi magkita yung mga broadcast natin. Dito naman banda guys, ayan, ito yung mga dati na nilagyan namin ng paitlugan sana ng mga manok namin, pero ang ginawa namin is dinivide pa rin ni partner into 3. So wala pang net, pero okay lang din naman kasi hindi naman din lumilipad si Apollo tsaka yung partner niya dahil sa kabigatan. So bale eto dito guys, ayan, yung dito na part is net talaga yan siya. Once maglagay kami ng broadcast dito sa labas guys, at least hindi rin sila magkikita. Kaya ginawang yero yung kanilang pintuan dito. And ito yung una, tapos pangalawa, tapos yun yung pangatlo dun guys, yung sa malayo. Yung mga dyan banda is naka-net na yan. Ayan. So, tulad pa rin nung mga nasa breeding pen namin na sa harap ng aming bahay. So, ayan siya guys. May yero na rin dito. Yung mga 2x2 na yan na nakatayo na guys. Ayan na lang din yung lalagyan ko ng net later on guys. Kaya nakaabang na rin yan. So, mas madali na lang din para sa akin guys na mag-install ng net. So, ayan guys. Dito sa banda na to or dito sa part na to guys. Ayan na yung itsura sa ngayon. And may pintuan na rin guys. Pero pinayero na rin namin kasi nga baka makita yung mga broadcast dito sa labas tsaka dun sa kabila. Kaya siniguro na lang din namin guys na palagyan na lang ng yero instead of steel matting. So, ito yung kinalabasan nga pala guys. O, bago ako pumasok. Ito yung kinalabasan ng ating mga tubular na ginamit. Ayan yung tubular guys. O. Bali 2x2 yan guys na tubular. Tapos ang ginawa ng panday is, or ni-request talaga din na partner na ilibing. Siguro mga 2 feet din yan guys. Malalim-lalim din. Kaya din siguro guys, napakatibay talaga nung pagkakagawa. Kasi nga 2 feet din yung talagang nilibing nila kuya. And ayan na yung itsura ng isang tubular guys sa kabila. Pero ayun din yung purpose guys o kung bakit nilagyan siya ng parang dowel sa ibabaw. Ayan. Para mas madali kong malagay doon yung pinaka rope or yung pinakalubid ng ating net. So, eto naman guys, ayan para mas makita nyo, eto yung aming naging pintuan. Meron din itong bakal guys para hindi rin siya gumalaw-galaw. Eto yung aming gate guys, ayan napakalaki. Hindi ko alam kung anong size ata nito. So, bali eto siya guys, napakalaki talaga. Ayan oh. Tapos may mga ilang nakaabang na rin kami guys na mga tubular guys oh, na pinatayo na rin namin. And of course guys, dito naman banda sa ginawa rin naming net before ay ayan na. Same lang sila ng size guys nung ating pintuan nung una kanina. So
So, bali, ito na rin yung itsura, guys. Ayan. Bali, ito, guys, yung mga dowel na nasa ibabaw ng ating tubular, ayan yung magsisilbing guide ng ating net. So, may nakanet yan, guys. Nakanet yan dito. Lahat. Until dito sa baba. So, ginawa lang namin na yero sa baba, guys, kasi ayaw nga namin magkita yung mga broadclock para iwas away sila. Ayan yung ating tubular, guys, na pinatayo na nung nakaraan na nagpatrabaho tayo dito sa bahay. Bali, dito naman, guys, ay gagawin natin na free range, of course. Free range pa rin ng ating mga alaga. So, hindi pa siya totally linis, guys, kasi napakabibigat niyan. So, kailangan pa namin i-remove ni partner yan once na wala din siyang trabaho, kasi hindi ko yan kaya talaga. Pero ayan, sa ngayon, guys, ayan, nakaseparate na. Bale, meron tayong isa doon na nandun sila Apollo, tapos dito na wala pang laman ito, guys, kasi nga kailangan pa namin ayusin dito sa gitna. And yung dito sa kabila naman is sila Black Pearl sa ngayon. So ayan lang yung mga ilan sa mga pinagawa namin, guys. Sa paglalagay ng net, actually hindi na lang namin pinagawa sa kanila kasi baka matagalan pa sila, kasi hindi sila medyo gamay doon dahil kailangan din siya ng pasensya. So, kaya kami na lang din yung maglalagay ng net. Pero sa ngayon, guys, even na yero lang, eh hindi na pa naman din sila talagang lumilipad and bumabalik dun sa kabilang bakod para makipag-away. So, for assurance purposes, sa susunod, talagang lalagyan namin yan ng net, guys. So, ayun yung ilang improvement dito sa likod. And, balik tayo dun sa ating brooder area. Ayun, sa mga baguhan pa lang dito sa aming channel, ito po yung aming pamamaraan. So, based lang sa experience po, ito yung mga naging mas effective para sa amin na gawing brooder. So, ayan sa ngayon yung aming mga sisiw, guys. Ayan. And yung mga followers, ayan na nga, guys. Ayan, napakadami din nila. And kailangan natin talaga silang linisan. Ayan, as you can see po, oh. Ayan, ang dami na nilang ipot. So, ayan, guys, maglilinis na muna ako. And bago natin pag-usapan yung ating topic for today, yung ating tungkol sa pagpupurga. So, ayun na nga, guys, tapos na tayo naglinis dito sa aming brooder area. So, nga pala, guys, pagpasensyahan nyo na muna yung ating lighting kasi dito ako nag-shoot since medyo maingay sa labas. So, ayaw ko naman ding makopyright. So, ayan, jump in na tayo sa ating topic for today. So, marami na ako nagawang video, guys, regarding sa deworming. So, actually, sa mga video yun, guys, ay hindi talaga siya totally detailed. But in this video naman, hindi ko naman din siya i-assume na detalye talaga regarding sa pagpupurga. Pero kung ano man yung masabi ko, guys, is based on our experience lang yun. And yung mga brands na ibabanggit ko ay hindi siya sponsored, guys, and ito yung mga ilang brands talaga na nakabuti sa amin or mas swak sa amin, mas hiyang kami kumbaga na ibigay din para sa aming mga alaga. So, una sa lahat, guys, deworming ay kailangan talaga siyan sa mga sisiw or sa mga manok natin at least once a month, or yung pinakamaigi namin na deworming, guys, at least twice a month or every 2 weeks. Ayan, always ko din yan nasasabi sa mga ilang buyers namin, sa mga nagkakapagtanong din sa amin regarding sa aming deworming. Yung binibigay nga pala namin para sa mga sisiw, sa mga nagtatanong dyan, may mga iba't ibang brands, guys, pero hindi lang din ako familiar sa ilan. Pero yung ginagamit namin dito sa amin, guys, is yung Bastonero Plus. Again, wala akong sachet nun, pero ipapakita ko na lang dito muna sa screen. Ayan, ito yung Bastonero Plus, guys. Kung magtatanong kayo regarding sa dosage niya o yung kung paano ibibigay, meron yan sa likod ng packaging, guys. I-check nyo na lang. Nabibili namin siya sa mga Agrivet Supply, of course, guys. Pero sa time naman na nagbibigay kami para sa aming sisiw dito sa aming yard, guys, is usually morning siya, guys. So, hindi na namin pinapakain right away yung aming mga sisiw pag kinaumagahan ng pagkain nila. Bagkos, binibigyan namin sila, guys, ng Bastonero Plus or yung pagpurga agad. So, after 5 to 6 hours, guys, ay agad naman din namin silang pinapakain kasi nga, guys, nakainom na sila nung kanilang pang-deworm. So, napakataas na yun, guys, na time or na oras para nga makainom yung ating mga sisiw. Again, guys, sa mga sisiw namin binibigay yung ating Bastonero Plus. Until when namin binibigay yan, guys? Until actually 2 months old.
Eto na nga guys, yung aming binibigay naman para sa 2 months old pataas sa mga alaga namin or 2 months old until dun sa mga breeder natin. So from 2 months old and a half guys, ang binibigay na nga namin is yung Astig guys. Ayan, kulay green siya actually guys. And disclaimer nga pala, marami pa ring available sa market, hindi lang Astig guys, kundi marami pa. So binibigay nga namin yun guys from 2 months and a half old until dun sa mga breeder din namin guys, of course. Binibigyan namin sila guys from morning, ay na nga, wala na silang kain. Right after na gumising kayo guys, or gumising kami dito sa aming yard, ay agad-agad na nga namin silang binibigyan ng Astig guys. So nagpapakain kami sa kanila guys, ay kinahapunan na. So ayun guys, yung pagbigay namin ng Astig guys. Disclaimer lang ha, eto lang yung mga produkto na ginagamit namin sa aming yard. Actually marami pa talagang available sa market. Pwede kayong makapagpili, pwede kayong magtanong sa mga agri-vet supply kung ano nga ba yung pwedeng ipangpurga sa mga alaga nyo. So, ayun lang siguro guys, and marami pa akong video niyan guys sa aming channel. I-check nyo na lang yung mga nakaraan kong video, baka makatulong ulit para sa inyo kasi yung mga ilang video ko doon is talaga nagtimpla ako and nagbibigay nga kami ng Astig para sa aming mga alaga. So, ayun lang guys, yung ating munting video for today. Sana again may natutunan kayo at least kahit konti lang dito sa ating video. So nga pala guys, if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Please do like our video and share it to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo makakontakt kung meron pa further questions dito sa aming yard. So ayun lang guys, maraming salamat again. Ayan, ipag-pray natin na mawala ng COVID. So ayun lang, maraming salamat. Goodbye and peace out!